Wow! Ang laki naman ng mga mansanas nyo! Magkano yan? Ha? Buong ka. Binibenta mo yan? Ano? Anong gusto mo? Mansanas mo! Gusto ko mansanas mo! Pwede hawakan? Pwede hawakan mansanas? Ano yan pare? Bibiling ko, magkano? Wow! Ang laki naman ng mga mansanas nyo! Magkano yan? Yak, bastos ba mo? Sa'yo, binibinta yan sa'yo? Dela! Ha? Sa'yo, binibinta? Hindi. Saktong-sakto, 4. Kailangan ko ng 4 na mansanas. Mo talaga, sobra. Ano? Yak, anong gusto mo? Mansanas mo, gusto ko mansanas mo. Yung mansanas mo ang gusto ko. Sa'yo din, gusto ko yan. Ano, magkano yan? Yawa. Magkano yan? Magkano ang kilo? Ha? Di, hawakan ko, Bi. Hawakan ko, Bi. Magkano to? 150 lahat, sir. 150? Oh. Saan to galing? Bagyo pa to, sir. Malamig to. Oh. Ano nangyari sa dalawa? Pabayaan mo na yun. Nagalit Bibenta ata. lang ako. Magkano yung mansanas mo? Bilhin ko yan. Magkano yan? Ha? Buong ka. Binibenta mo yan? Ha? Malaglag ka? Bilhin ko na yung dalawa. Yawa, diri. Ha? Kano yan? May pera ako dito. Ha? Bilhin ko yan. Marang kilo yung kilo niyan. Ha? Magkano? Bilhin ko. Bilhin ko. Bilhin ko yan oh. Pira oh. Pira oh. Oh, magkano tong kilo? 150 Ha? lahat to, 150 150? Sus, murang-mura. Hangyo na to. Sa'yo na yan. Akin 200. Sige, boss. Ba't anong nangyari doon? Wow! Laki naman ng mansanas mo. Magkano yan, pare? Gusto mo yan? Bibilin ko, magkano? Magkano yan? May pira ko, bibilin ko. Magkano yan? Ha? Magkano yan? Laki yan, ha? Tamang-tama yun. Magkano kilo yan, be? Bilin ko. Ha? Bilin ko yan. Magkano yan? Sige na. Sige na. Sige na, sige na. Bilin ko. Magkano to? 150 lang, 150 lahat O sige, yan. bilin ko to. Oh, Anong nangyari doon? Ba't galit yun? Kulang to, boss. Di, 100 na lang Oh, to. sige. Ano nang galit? Nagalit yun. Wow! Ang daming mansanas! Magkano yan? Binibinta niyo yan? Binibinta niyo yan? Pwede hawakan? Pwede hawakan mansanas? Tamang-tama, 4. Ang sarap niya na. Magkano yan? Ay, sa'yo na lang. Sa'yo na lang. Ano to? 150 lahat, pare. Okay, bibiling ko. Oh, Teka sige, mo lang. sige, sige. Ano nangyari doon? Ba't nagalit yun? Pabayaan mo na yun. Oh, itong bayad oh. Kulang to, pare. Sa'yo na, 100. Wow! Ang sarap naman yung mga papaya nyo! Matagal ko na yung hinahanap. Pwede ba hawakan? Bibilin ko. Magkano yan? Yung dalawa, bibilin ko na yung dalawa. Uy, ganyan talaga yun. Sarap. Wow! Ah, kasarap ah! Akin na yan! Wow! Ano nangyari nun? Iwan ko, kasama mo yun? Hindi, tinga, galit na galit eh. Akala ko kasama mo. Hindi, baka yung papaya nilang ibig sabihin. Wow! Sarap ng papaya niyo! Ang saka? Ano, buwang ka? Ang sarap, ang laki oh! Ah! Buwang ka. Pwede pahawak? Pahawak ako! Mao. Bibilin ko, magkano? Dili, bili. Magkano yan? Pahawak na lang, Bi. Dili ka ka-afford. Anong hindi covered? Marami akong pira. Kano yung gusto? Oh, ganyan. Bi, pahawak. Patry. Sorry. Ay! Oh, sarap! Ah! Ang sarap-sarap, oy! Ah, akin na yan! Akin na yan! Sarap! Ah, 150. Magkano? Magkano? 150. Ah, 150. napakasarap sa panahon to! Ah! Akin na tong dalawa! Sir, 150. Sige, chikas lang, walang cash! Wow! Ang laki naman ng papaya! Dalawa! Bilhin ko yan. Magkano yan? Tikman ko yung papaya mo, oy! Di ka ba nabibigatan yan? Ang laki-laki, oh! Ah! Magkano kilo yan, ha?
Uy, sarap. Masarap na masarap. Hinog na hinog, oh. Hinog na hinog yung papaya. Magkano yan? Magkano yung papaya mo? Sarap. Uy, magkano to? Ay, napakamura. Sarap-sarap naman ang papaya mo, pre. Bayad muna, Tor. Anong bayad? Tikman ko muna. Gcash mo na lang. Oh, Gcash mo Okay, na lang. Gcash. Sige. Ang sarap na mga papaya niyo. Binibinta niyo yan? Ang basta Ah? naman. Be, patikim ako, be. Kadiri mo. Pwede ba tikman? Halika ka dito. Sampal Be, ka na naman. pwede tikman. Be, bibiling ko na. Magkano yan? Hindi namin to bibenta. Ay, ang laki niya, no? Be, biling ko kayo. Ay, ang sarap naman ito. Itong papaya mo, pare. 150, sir. Matamis to. Matamis? 150. Sige, pwede ba tikman? Tikman mo.